susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlang ang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran. Amen. Isa pong mapagpalang araw sa bawat isa. Tayo po muna tumayo at umikot. Batiin po natin ang ating mga kapatid. At ibigay niyo po ang the best smile na nagmumula sa ating Panginoon. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. Everything gives thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister. Everything gives thanks to the Lord. Amen. Good morning. Yan, sabi mo nga sa katabi mo, good morning. Yan, sa kanan naman, good morning. Yan, amen. So sa umaga pong ito, ating pong awitan ng ating Panginoon. Alam ko po na bawat isa po sa atin, maging sa mga nakasubaybay sa ating pong live streaming, tayo po ay narito dahil meron tayong nais na maranasan sa ating Panginoon. Amen? Meron po ba tayong nais maranasan? Amen. Tanungin mo yung katabi mo, may nais ka bang maranasan sa umaga ito? Amen. So sa umaga pong ito, wala po tayong ibang gagawin kundi makinig at purihin ang ating Panginoon. So sa pagising natin sa umaga, sa pagmulat ng ating mga mata, at sa umaga pong ito, ang lagi po nating uunahin ay ang pagsamba sa ating Panginoon. Amen? Amen. Kaya po sa bawat isa po sa atin, let's tune our hearts. Ano man yung iniisip mo ngayon, ano man yung laman ng puso mo ngayon, ibigay natin sa Panginoon. And let's just worship Him with all of our hearts. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayawi para sa'yo. Sabihin po natin sa ating Panginoon. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Muli pa sa umaga pagkagising, sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayawi
ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka. Muli paawitin natin sa umaga pagkagising. Sa umaga pagkagising, ang alam mo, Diyos, Ngalan mo'y pupurihin. puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin, laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka. O di ako magsasawa, di ako magsasawa, purihin natin, Diyos. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin mo yun. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka. Sabihin po natin ang ating Panginoon. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal ka namin, O Diyos. Laging aawitin, ibig mo sa'kin, pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus. o sa huli di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal, lagi namin awitin, laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka. Panginoong Yesus, Panginoong Yesus, pinupuri ka namin, Panginoong Yesus, purihin ka. Purihin natin ang Diyos, O Panginoon. Purihin ka, Panginoon. Purihin ka namin, Panginoon. Hindi ko magsasawa. Purihin ka, Panginoon. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tayo po'y manalangin. Lord, salamat Panginoon sa mapagpalang umaga na ito, O God. Na kung saan, Panginoon, ang aming mga puso't panyapak ay dinako mo sa lugar na ito. Upang sumamba, umawit,
magpuri at paluguran at itaas ang iyong pangalan. Lord, salamat Panginoon sa mga pusong naririto na handang magpatanim ng iyong salita. Handang sumunod, Panginoon, ng walang pag-aalinlangan, walang pangamba, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, sa mga anak mong naririto. Lord, tinataas ko pula sa iyo, O God. Sa iyong lingkod, sa iyong anak na gagamitin upang magayag ng iyong salita, balutin mo siya ng banal mong dugo. Itago mo siya sa iyong likuran. Ikaw lang ang makita sa kanyang buhay, Panginoon. At Lord, maranasan namin ang iyong presensya, ang iyong kapayapaan na binibigay sa amin, O God. Lord, salamat. Inaangkin namin ang katagumpayan, Panginoon, sa umagang ito. At lalabas kami, Panginoon, na punong-puno, Panginoon, ng kapayapaan, ng pagmamahal ng salita mo, O God. At Lord, sa mga salita mong mapapakinggan namin, itanim mo, Panginoon, sa pinakamatabang parte ng aming puso, na hindi lang namin ito, Panginoon, mapakinggan, bagkus ay magawa namin ito sa araw-araw ng aming buhay. Salamat, Panginoon, sa iyong inaalay ang papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak na si Jesus. Amen. Amen. At tayo po magpupuri na naman po sa ating Panginoon. Ngayong po umaga, wala po tayong gagawin kundi magpasalamatan natin ang mga bagay na pinagkaloob ng Panginoon sa buhay natin para po maranasan natin ang pag-ibig niya. Kasi ang pag-ibig po ng Panginoon, walang katumbas po yan. Walang kapalit. Ang tanging Lord lang po ang may ganong pag-ibig na pinaparamdam sa bawat isa. Kaya po sabay-sabay tayo magpasalamat. Lord, hallelujah. Lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Pupurihin kita, sasayawan kita. Sa presensya mo, ako'y magsasaya. Sa puso ko ay wala nang ang iba. Oh Diyos, lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Pupurihin kita, sasayawan kita. Sa presensya mo, ako'y magsasaya. Sa puso ko ay wala nang ang iba. Oh Diyos, pagkat pag-ibig mong hindi kaya tumpasan ang kahit na sino pa man. Wala nang ang higit pa sa iyo. Pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Salamat, Lord! Lord! Yes, oh God! Pupurihin kita, sasayawan kita. Sa presensya mo, ako'y magsasaya. Sa puso ko ay wala nang ang iba. Oh Diyos, pagkat lagi kong nararanasan pag-ibig mong hindi kaya tumpasan ang kahit na sino pa man. Wala nang ang higit pa sa iyo. Pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Lagi kang pasasalamatan. Lagi kong nararanasan pag-ibig mong hindi kaya tumpasan ang kagitan. Sino pa man, wala nang ang higit pa sa iyo. Pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos. For the last time, lagi kang pasasalamatan. Lagi kong nararanasan pag-ibig mong hindi kaya
ang iyong dahilan kung bakit ako inilimot, inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa salamat, salamat. Salamat, salamat. Oh, Jesus, sa pag-ibig mo, walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat. Salamat, salamat. Oh, Jesus, sa pag-ibig mo, ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay Susan, aking sandigan, di mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, salamat. Oh, Jesus, sa pag-ibig mo, walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, salamat. Oh, Jesus, sa pag-ibig mo, ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, salamat. Oh, Jesus, sa pag-ibig mo, walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, salamat. Oh, Jesus, sa pag-ibig mo, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Yes, Lord. Hallelujah. Galaw-galaw ang katawan para sa Panginoon. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay may makontento tuwing sumasamba sa'yo. Sagad-sagara ng kasiyahang tunay na nadarama ko. Maui! Ang umawit at pagpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo sasamba. O Diyos, puri, hila ka. O ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay may makontento at tuwing sumasamba sa'yo. Sagad-sagara ng kasiyahan, tunay na nadarama ko. Ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligayahan, di kayang bilhin. Sa'yo ko lang, tayo'y malaya na. Sabihin natin ikaw
ang hinahanap ko sa buhay ko ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagot sa ng kasiyahan. Tunay na ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagot sa ng kasiyahan. Tunay na sabi mo ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagara na. Isa pa muli pa, sabihin natin, ikaw o Diyos. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng kasiyahan. Tunay na nasay, ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng kasiyahan. Tunay na nadarama, ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Mapuling tao, Diyos. Salamat Diyos sa mahirap ngayon mo. Oh yes, Lord. Sa umaga pong ito, patuloy nating awitan ang ating Panginoon. Pero bago po ang lahat, ating pong basahin ng verse na ito. Makikita po natin sa 2 Thessalonians 3 verse 16. So ito po yung pinag-aralan namin kanina ng worship team. So sabi po dito, now, may the Lord of peace Himself give you His peace at all times and in every situation. The Lord be with you all. So sa umaga pong ito, ano po ba yung sitwasyon ng ating mga puso? Ikaw ba'y may problema ngayon? Ikaw ba'y broken ngayon? Ikaw ba'y may pinagdadaanan ngayon? Kasi po, I've been experiencing the same thing. Up until now, sa mga pagkakataon pong ito, I'm sad, I'm depressed, I'm broken. Pero ang tanong, do you still choose to worship the Lord? Despite of all the problems, despite of all the brokenness, despite of all the sadness na na-experience natin sa mundong ito, pipiliin pa rin po ba natin magpatuloy at sumamba sa ating Panginoon? So hawitin po natin, Lord, wala kaming pag-aalinlangan na purihin ka, na sumunod sa iyo, Panginoon Jesus. We can rest in the presence of God, but do not quit sa pagpupuri, sa paglilingkod sa ating Panginoon. Paglilingkuran kahit saan dalhin. Sabi mo sa ating Panginoon, ikaw ay lagi kong susundin, ano man ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin pagkat ikaw ay kapiling, subukin man na
mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Patuloy lamang sa iyo, Diyos. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, ano man ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangan, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa iyo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, muli pawitin natin ang buong puso, walang alinlangan. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo, hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo, ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Di susuko at hindi ito, patuloy lamang sa walang alinlangan ngayon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Di susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa'yo, Panginoon. Panginoon, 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 Panginoon. Oh, mananatili sa iyong lilim, masambahin ka sa dakong
masumpungan ka sa dakong papuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang iniaalay. O Panginoon, ang puso ko sa'yo magpakailanman. Sabi mo sa Panginoon, ang papuri ko tanging sa'yo, sa'yo lamang iniaalay. O Panginoon, ang puso ko sa'yo magpakay. Muli pa sa ang papuri ko tanging sa'yo, alay. O Panginoon, ang puso ko sa'yo magpakailanman. Ang papuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang iniaalay. Panginoon, ang puso ko sa'yo magpakailanman. Mananatili sa'yo, piling at sasambahin ka sa dagulim. Mananatili sa'yo, piling at masumpungan ka sa mananatili sa'yo, mananatili sa'yo. Sambahin natin sa'yo sa dagulim. Masumpungan ka sa dagulim. Sambahin natin ang Diyos na buhay. Come on, lift up your voice. Sambahin mo ang Diyos. Ano man ang laman ng puso mo sa umagang ito, ano makabigatan ng mundo, sambahin mo ang Diyos. Manatili sa kanyang presensya. Oh, amen. Come on, church. Worship the name. Purihin mo ang Diyos. Sambahin mo ang Diyos sa buhay. He will give you peace. He will give you love. Oh, salamat, salamat, Panginoon. Panginoon, Panginoon, Panginoon. Salamat, salamat, Lord. Oh, we thank you, we thank you, Lord. Oh, yes, Lord. Panginoon, maraming salamat sa inyong presensya, Panginoon. Lord, tunay nga, anuman ang pinagdadaanan ng bawat isa sa amin ngayon, patuloy kaming mananatili sa iyong lilim. Patuloy kaming aawit, patuloy kaming maglilingkod, Panginoon. Dahil Ikaw, O Diyos, ang magbibigay sa amin ng kapayapaan sa aming mga puso. Katulad ng iyong sinabi sa iyong salita, Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong presensya, sa pagyakap, sa bawat isa po sa amin sa umagang ito. Thank you, Jesus, for your overflowing presence. We praise you, we bless your name. In Jesus' name we pray. Amen. Sige po, maupo ang bawat isa. Amen. Maupo na po ang lahat. Praise the Lord. Amen. Purihin po ang Panginoon sa umagang ito.
At gusto po nating i-welcome ang atin pong mga magulang at kapatid na sa kauna-unahang pagkakataon ay nakadalo po sa ating kalagitnaan. May ano nga ang pangalan? Sister? Ayan. I-welcome po natin ang ating mother. Ayan. Ayan, si Jonaline Andaya and Alena Campo and Paulina Andaya. Pwede pong tumayo? Ayan, palapakan natin ang Panginoon sa kanilang buhay. Amen. Salamat po, makakaupo na po. Ayun, kayo po ay, meron pa po ba? Parang meron lang akong, wala na po. Ayan. Tayo po ay narito sa Jesus Be Lifted Up Church and Non-Sectarian Full Gospel Christian Ministry. Ito pong gawain natin ito ay wala tayong dinadalang anumang sekta o reliyon. Ang ating itinataas po dito ay wala iba kundi ang pangalan lamang ng ating Panginoong Yesus. No po? So kaya ang bawat isa po dito ay welcome na dumalo at makinig ng pangangaral ng salita ng Diyos. So kaya nga po ngayong umaga na ito ay ito po ang oras ng ating pakikinig ng salita ng Diyos. Napakaganda po nung ating mga inaawit kanina, no? Na mananatili tayo sa lilim ng kapangyarihan ng Diyos at tayo magpapatuloy na maglingkod sa Kanya sapagkat sa huling araw na ito ay talagang ang Diyos ay kumikilos upang ipakita sa Kanya mga anak na mahal niya ang bawat isa sa atin. Amen po ba? No, mahal tayo ng Diyos. Dahil sa huling araw na ito, bago dumating ang Panginoon at ipinapakita niya mga tanda ng kanyang pangalawang pagbabalik, ay nagaganap na't nangyayari na. Kaya nga po, nais ng Diyos na ang bawat isa sa atin ay walang hihinto, no? Walang titigil. No? Sapagkat tanggapin natin at sa hindi, ang bawat isa sa atin ay kasali tayong lahat sa takbuhan. We are on a race. No? Tayo ay kasali sa, kumbaga sa track and field. No? Naalala ko nung high school ako, hindi man ako kasali sa larong track and field, basta doon sa athlete, ako ay nakasama sa laro ng baseball. Nung elementary ako, nung high school ako ay pitcher, catcher, at hindi lang yon, ako ay naglalaro din ng basketball. No? So kaya nga ang isang atleta, bago siya makasama sa actual na laro, merong mga rules, no, na kailangan niyang sundin. No? At tayo bilang mga mananampalataya ng Panginoon, meron din itinuturo ang Diyos sa atin upang tayo magwagi o manalo't magtagumpay sa actual na laro, no? Doon sa games. So kaya sa umagang ito, nandun pa rin po ang ating tema sa Hebrew chapter 12 verse 1, ano? Yung run with endurance. Kailangan tayong tumakbo ng may pagtitiis, may pagtsatsaga. Dahil marami na ang sumusuko, marami nang humihinto sa pagtakbo sa paglilingkod sa Panginoon. So kaya nga, sabi mo sa katabi mo, huwag kang hihinto. Huwag kang titigil. Ayan. Kung tumigil man ang iba at huminto ang iba, huwag kang hihinto. No? Dahil ang huminto, sigurado, talo. No? Dahil huminto eh. Doon sa takbuang sinalihan niya. No? Praise God. So, ang verse po natin ngayong umaga na ito ay 2 Timothy chapter 2 verse 4. Ayan. And 1 Corinthians chapter 9 verse 24 to 27. Ayan. 2 Timothy chapter 2 verse 4, basahin po natin. No man that warreth entangled himself with the affairs of this life, that he may please him who had chosen him to be a soldier. An athletes cannot win the prize unless they follow the rules. Ayan. Ang isang kawal daw po ay hindi dapat makialam sa mga bagay na walang kaugnayan sa pagiging kawal niya, yung isang sundalo. No? Hindi siya dapat makialam sa mga bagay na walang relasyon o kaugnayan sa pagiging sundalo niya o kawal. Sa halip, sinisikap niya mabigyan ng kasiyahan ang kanyang pinuno. Yan.
ang isang manlalaro ay hindi maaring manalo kung hindi sumusunod sa mga alituntunin ng laro. Yeah, no? So ang Diyos ang magpapala sa kanyang salita, tayo manalangin saglit. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa umagang ito na binigay mo sa amin, na muli narito kami upang mag-aral ng iyong mga salita, na magbibigay ng lakas sa aming pananampalataya sa iyo. Patuloy po, O Diyos, na ihanda niyo ang puso at buhay ng bawat isa sa pakikinig ng iyong salita, maging aming mga minamahal na kapatid at kababayan na nanonood sa oras na ito, maging ang aming mga kapatid na nasa Winnipeg, sa manguna, Lord, ni Pastor Aaron, O God. Lord, salamat po ang mga kapatid po namin nasa kanilang tahanan. Lord, ipangunahan mo at bigyan mo kaming lahat ng karunungan, talino mula sa iyo upang sa aming tinatahak na ito, sa pagtakbo, sa buhay na ito, ay makamit namin ang tagumpay. Salamat po, Diyos, pagpalain niyo ang iyong salita at idinideklara ko, Panginoon, na meron kang mensahe na nais ipahayag sa bawat isa upang kami makapagpatuloy na makapaglingkod sa iyo. Sa iyo ang karangalan, Ama, papuri pasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ang lahat po'y magsabi ng Amen. Amen. Muli nating palapakan ng ating Panginoon. Amen. Praise God. So sa ating nabasa, mga kapatid, dito ay sulat ito ni San Pablo kay Timoteo na isang nagpapastor. No? Ang sabi niya, no man that warreth entangled himself with the affairs of this life. No? Wala raw isang kawal na nagbibigay ng oras panahon na walang kaugnayan sa pagiging kawal. Sa halip, ang isang kawal, katulad ng mga sundalo natin, no, ng mga kapulisan, araw-araw, ang trabaho nila ay mag-duty bilang isang sundalo, bilang isang pulis, at gampanan ang kanilang mga tungkulin. Hindi siya nagbibigay ng oras at panahon sa walang bagay na kaugnayan sa pagiging sundalo niya. Bagkus, ang binibigyan niya ng oras at panahon, araw-araw ay yung may kaugnayan sa pagiging sundalo niya. No? Tayo bilang mga mananampalataya ng Panginoon, ito rin ang nais ng Diyos. Nabigyan natin ng oras at panahon ang bagay na may kaugnayan tayo sa ating Diyos. No? Na lagi natin siyang inuuna. Di ba ang sabi ng Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Pag inuuna natin ang Panginoon sa buhay natin, lahat daw ng kailangan natin idaragdag ng Diyos. No? Andiyan ba kayo? Amen? No? So, puntahan natin yung 1 Corinthians chapter 9, verse 24 to 27. Hindi ba ninyo alam, no? Know ye not that they which run in a race, run all. No? Tumatakbong lahat, yung mga kasali sa takbuhan. But, one receiveth the prize, isa lamang ang tatanggap ng premyo kung 10 silang tumatakbo sa track and field. So run that ye may obtain. And every man that striveth for the mastery is temperate in all things. No? Yung, bawat isa raw na tumatakbo ay nagsusumikap, no? Nagtsatsaga sa lahat ng bagay. Now they do it to obtain a corruptible crown. Ginagawa nila ito para makamit nila yung corona na masisira, but we an incorruptible. 26. I therefore so run. Sabi ni Paul, ako inananakbo. Not as uncertainly. So fight I, not as one that beateth the air, but I keep under my body. Sinusupil niya daw ang sarili niya, dinidisiplina ni Pablo ang sarili niya, and bring it into subjection. Lest that by any means, when I have preached to others, I myself should be a cast away. Yan, no? So nakita natin dito si Pablo, sabi niya, hindi niyo ba alam na ang lahat ng kasali sa takbuhan ay tumatakbong lahat, siyempre, no? Pero isa lamang ang mananalo. Kung sino makarating sa finish line, siya ang magkakamit ng prize. At yung premyo niya na inaasam, yun ay pansamantala lang. No? Pero yung premyo na inaasahan nating lahat, ito'y pangwalang hanggan, hindi kukupas. Ito yung eternal life, na buhay na wala hanggang pinangako ng Diyos sa mga umiibig sa Kanya. Ngayon, merong sikreto. No? Ano ba ang sikreto para manalo ka sa laban? Ano ba ang sikreto para ikaw ang makarating sa finish line na mauna ka at makamit mo yung premyo? No? Nang hindi ka mahuli at hindi ka matalo. Ano ba ang sikreto?
No? There's a secret to win the race. Yan ang ating topic. Secret to win the race. Sikreto para manalo tayo sa laban o sa takbuhan. Paano ito? How to win the race. Siyempre, ang sabi ng verse 5, no? Di ba ang sabi ng verse 5? An athlete never na magtatagumpay sa laro kung hindi siya susunod sa mga patakaran nito. No? So there is a rule. Number 1, how to win the race? Obey the rules. Sumunod ka sa rules. Ano ba ang patakaran sa larong sinalihan natin? Dito sa church, sa ministry, maging sa literal na track and field, no? Yung laro. Sino dito? Ayan, mga kabataan natin, nagba-basketball. No? Sa laro na yan na basketball, para manalo ang team, may rules. No? Pag ikaw ay lagi natin 3 seconds, 1 point na yan para matalo kay lagi. Kasi lagi ka na lang 3 seconds. Shoot na sana, counted na 3 seconds. Not counted, di ba? No? O minsan, 1 segundo na lamang ang natitira o 2 seconds, kanino ipapasa ang bola? Tuturuan sila ng coach, magbibigay ng order ang coach, ganito, ipasa kay ganito ang bola. Dahil magti-3 points siya, lamang ng 2 points ang kalaban. Kailangan nating ma-shoot yan. Dahil alam mo na siya yung magaling mag-3 points, sa kanya ipapasa ang bola. Or else, kung sino yung libre para makadrive o maka 2 points, dun ipapasa. No? So kaya nga, bawat games, there is a rules. No? Merong rules. Merong patakaran. At maging sa church, sa ministry, para tayo magtagumpay sa ating hinaharap na ito na laban ng paglilingkod sa Diyos, kailangan tayong sumunod sa mga patakaran, sa mga rules nito. No? Simple lang ang itinuturo ng Diyos sa Bible. Obey the rules. Amen po ba? Merong, sa rules na yan, laging merong itinuturo ang coach. No? At hindi naman minsan mahirap talaga. Mahirap yung ipapatupad sa iyo. Mahirap yung ipagagawa sa iyo. Mabigat. Pero wala kang magagawa kundi ang sumunod. Amen po ba? No? Di ba yung merong training yan eh. Hindi naman basta sasali ka na lamang sa track and field, tapos na, panalo ka na. No. Hindi yung pwedeng basketball na kaagad. No? May training yan, di ba? Bago ka nga makasali sa larong basketball, merong tryout. Naalala ko nung high school ako. No? Nung high school ako, pagka may tryout, talaga ibibigay mo yung the best para mapili ka. Kasi kung kayo ay 50, kukuha lamang ng 12, ipakikita mo yung husay at galing mo sa paglalaro. Kung ikaw ay guard, center, no? Nung high school ako, ang laro ko ay pwede kung forward, guard, center, no? Nung kapanahon na yun, nung high school ako, parang sila J.R., yung mga kabataan natin, mabilis din ako maglaro noon, no? Ngayon, siyempre, hindi na, walang practice eh, no? Kailangan na sundin mo kung ano yung rules, yung ibinababa na patakaran ng iyong manager o ng coach mo, dahil pag hindi ka sumunod, tsak, bangko ka, kahit magaling ka. No? Kahit mahusay ka, kahit marunong ka, pagka ikaw ay disobedient, pag ikaw ay rebelde, hindi ka marunong sumunod sa order, instruction ng iyong coach, wala, hindi ka ipapasok, kahit mahusay ka. So, importante ang pagsunod. No? Pagka hindi marunong sumunod ang isang tao, hindi siya makakasama sa laro. No? Hindi ka ipapasok sa laro ng basketball na kung ikaw ay dapat sana first 5 ka, hindi ka makakasali kasi makikita ng manager, makikita ng coach mo, hindi ka sumusunod kahit marunong ka at mahusay ka. Ganyan din sa Panginoon. No? He need to obey the rules. And do not expect na magsasucceed, no? Na magtatagumpay ka doon sa competition pag hindi talaga sumunod. Sometimes, hindi lahat talaga nagtatagumpay eh. No? Only one will win. Isa lamang ang mananalo doon sa 10 naglalaro sa track and field na sinalihan niya. No? Sa basketball, kung yan ay 6 na player o 8 team, yan, no? Siyempre, isang team lang dyan ang magcha-champion. Magkakaroon niya ng shuffle, ng labanan, lahat na magtatagumpay ng mananalo, yun ang paglalaban-labanin. At yung natalo, paglalabanin din yun. Kung sino talaga yung na walang panalo kahit isa, maa-out na siya. Pero kung siya may panalo ng 1, 2, may possible pa siyang
makaabot sa final game. No? Ganyan po sa ating Panginoon. Sa buhay ng paglilingkod sa Diyos, hindi pwedeng basta-basta na lamang. Ano ang sabi ni Pablo, di ba? Sinusupil ko ang aking sarili. No? Di ba? Nakita natin sa verse 27 ng 1 Corinthians chapter 9. Sabi ni Paul, I keep under my body and bring it into subjection. Sinusupil ko ang aking sarili. Dahil baka pag nangaral ako sa iba, ako naman ay itakwil. So first things first, kailangan supili ng isang tao ang sarili niya. Hindi pwedeng pairali ng isang tao yung kanyang kaalaman, yung galing at talino niya, yung kanyang prinsipyo, no? Kailangan natin na disiplinahin ang sarili natin. Andiyan po ba kayo? Amen? Para tayo magtagumpay ang isang malalaro, kailangan ng self-discipline. Yung pagdidisiplina sa sarili. No? Sa pagkain, di ba? O sasabihin ng manager, o konti lang kakainin mo kasi laban mo na yan bukas. No? Simula na ng practice. No? Ganito lamang ang kakainin mo. No? So, disiplina ay kailangan para tayo ay magtagumpay. Sabi ni Paul, sinusupil ko ang aking sarili, dinidisiplina ko ang aking sarili, no? Para nang sa ganun, pagdating ng laban, ako ay magtagumpay. At sa pagdidisiplinang sinasabi ng Panginoon dito, katulad ng mga anak, ang anak, pag nagkakamali, pag ang anak ay may ginawang hindi tama sa kanyang mga magulang, ang anak dinidisiplina, pinapalo. Pag hindi siya pinalo, hindi siya pinagalitan, hindi tunay na anak yun. No? Hebrew chapter 12 verse 7. Anong sabi diyan? Tiisin ninyo kung kayo ay pinapalo o dinidisiplina ng inyong ama sa langit. No? Sinong ama sa lupa ang hindi tinutuwid ang kanyang anak kung nagkakamali? Baka siya ay hindi tunay na anak, baka anak sa labas o ampon. Pero dahil tayo mga anak ng Diyos, pag kami nagkamali, dinidisiplina, pinapalo, itinutuwid. At kung ang anak na ito ay hindi nagpatuwid, hindi sumunod sa pagtutuwid ng kanyang ama sa lupang pisikal, no? Anong nangyayari sa anak? Magre-rebelde, lalayas, kasi hindi sumunod sa magulang. No? Hindi sumunod sa pagdidisiplina. Sabi ng Panginoon dito, tiisin ninyo. No? Sa spiritual, sa church, ganun din. Tiisin ninyo kung kayo dinidisiplina, napapalo ng inyong amang nasa langit dahil kayo'y tinuturing na mga anak niya. No? Pero pag ang anak ay matigas ang ulo, palalo, mayabang mapagmalaki, no? Nakakast away yon. Sabi mo sa katabi mo, hindi ikaw yon. Ayan, hindi ikaw yon. No? Pag ang isang tao ayaw sumunod, no? Napapahamak yun. No? Ang mga taong matigas ang ulo. Siyempre, para makasunod ka, pangalawa, you need to listen to instruction. Merong rules, obey the rules, and then siyempre, importante na para ka makasunod sa rules, sa mga patakaran, pangalawa, listen to instruction. Pakinggan mo yung instruction. Ano ba instruction? Minsan, dahil sa hindi marunong makinig ang isang tao, ayun, mali ang ginawa. No? Hindi kasi nakinig. No? Hindi nakinig ng buo at taimtim sa kung ano yung dapat niyang sundin. Basta na lamang lumakad, wala pa yung tamang instruction, mali ngayon ang nagawa niya. No? A person who really learn to listen and understand the instruction will always in the winning side. Ulitin ko. A person who really learn to listen and understand the instruction will always in the winning side. Ang tao na tunay na marunong makinig at nakakaunawa sa mga instruction ay laging nasa winning side. No? Kung ano yung instruction, sundin mo, wag mo ipilit yung gusto mo. Kaya nga maraming nawawala eh. No? Tandaan niyo yung siner ko nung per Sunday. No? Di ba pinag-aralan natin doon kung paano tayo makakatakbo ng may pagtitiis, may pagtsatsaga. Importante yung ikaw ay marunong ka makinig, no?
at tinitignan mo kung ano yung tama, kung ano yung dapat nating gawin. Kasi pag hindi tayo nakinig, maraming mga bata ngayon, dahil sa hindi marunong makinig sa instruction, sa tamang instruction, namamali ang buhay, napapahamak, nawawala, no? Kaya pag ikaw ay hindi nakinig sa instruction, unti-unti ka nang mawawala hanggang sa mawala ka na, no? No? Nawala na, nagwala pa, no? Kaya wag niyo hayaan kayo ay mawala, no? Sa paglilingkod sa Panginoon. Dahil pag ikaw ay nagpahinga, tuluyan ka ng pagpapahingahin ng Panginoon, no? Gusto niyo ba 'yon? No? Wala dito noon. Amen. No? Mahirap 'yon. Pag ikaw ay nagsimula na ang demonyo ay nakakita ng butas, na ikaw ay nagmukmok, no? At parang iniisip mo na ikaw ay walang halaga. Hindi, may halaga ka. Mahalaga ka kay Lord, no? Kaya ang sabi ng Revelation chapter 2 verse 7. Ano ang sabi diyan? He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Siya na may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa iglesia. No? To him who overcomes, I will give the right to eat from the tree of life. Sa magtatagumpay daw ay bibigyan ni Lord ng pagkain o siya'y makakakain sa puno ng buhay, which is in the paradise of God. Ito ay nasa paraiso ng Diyos. Kaya ang nakikinig, pinagpapala yan. No? Pero yung hindi nakikinig, na matigas ang ulo, napapahamak. No? Amen ba? Sabi mo sa katabi mo, makinig kang lagi. No? No? Lagi ka makinig sa instruction, no? Ng iyong magulang, ng iyong profesor, ng iyong pastor. Tatlong piyan parents, professor, pastor. No? May mga anak ayaw makikinig sa magulang. Pag sinasabihan, siya pa ang marunong at magaling. No? Makikinig kayo. Anong sabi ng Proverbs chapter 23 verse 22? Proverbs 23 verse 22. Listen to your father who give you life, and do not despise your mother when she is old. No? Pakinggan mong yung ama na nagbigay sa iyo ng buhay. No? At wag mong babaliwalain ang iyong ina na kapag siya'y matanda na. No? Pakinggan daw, ang sabi roon, Proverbs 1:8, listen my son to your father's instruction, and do not forsake your mother's teaching. No? Pakinggan ng mga anak daw ang turo ng kanyang ama. And do not forsake your mother's teaching. Yung itinuturo ng iyong ina, wag mong babaliwalain. No? Sapagkat ang buhay nating lahat, mapalad yung mga anak na buhay pa ang mga parents. No? Buhay pa ang inyong father, ang inyong mother. No? Dahil ang mga anak na gumagalang at sumusunod sa mga magulang, pinagpapala ng Diyos yan. Gusto niyong pagpalain kayo, mga kabataan? Amen? Anong sabi na Ephesians chapter 6? No? Lagi nating nababanggit, honor your father and your mother. Obey them, love them. No? Dahil sabi nga nung isang preacher, no? Pagpatay na ang magulang mo, tsaka ka iiyak, at sasabihin mo, kung nabubuhay ka lang, sana ganito, ganyan. Sabi nung preacher na yon, yung mga anak na ganon ay hipokrito at hipokrita. Bakit? Nung nabubuhay, hindi gawin ko ano yung dapat gawin sa magulang. No? Ipadama yung pagmamahal, no? Yung yakap ng pag-ibig. Pero pag wala na, tsaka ka magsisisi, huli na ang lahat. Habang may buhay pa at habang buhay pa ang mga magulang nyo, mga kabataan, ipadama nyo sa kanila ang inyong pagmamahal. Dahil ang anak na nagmamahal sa magulang, pinagpapala ng Diyos yan. Amen ba? No? Ako, wala na akong mga magulang. No? Biyanan ko na lang nandyan ang aming mother. No? Biyanan kong babae. Yung mga kabataan sa inyo na may mga magulang pa, no? Ipadaman nyo ang inyong pag-ibig sa kanila. May pangako ang Diyos. Hahaba ang buhay ng mga anak at giginhawa ang buhay. No? So yung mga parents na nawala na at ang mga anak na nandirito, no, wala na kayong parents, no? Pero meron naman kayo spiritual parents, no, na magmamahal sa inyo at magmamalasakit sa inyo. Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Amen. So importante ang pakikinig, no? Psalms 32 verse 8.
Sabi ni Lord, I will instruct you and teach you in the way you should go. No? Tuturuan kita. Sabi ni Lord, gagabayan kita, tuturo ko sa iyo mga daang dapat mong lakaran. And I will counsel you and watch over you. No? Babantayan tayo ni Lord, titignan niya tayo. Kaya si Lord, alam niyo, yung mga gagawin natin, mga hahakbangan natin, ituturo ni Lord yan sa isang anak na marunong makinig. No? Hindi ka mapapasama kasi marunong ka makinig eh. No? Tinitignan mo kung ano yung tamang direksyon na gusto ibigay ni Lord sa iyo. Pero pag ikaw ay naging matigas ang ulo at pinasukan ka ng spirit of pride, unteachable spirit, na ayaw paturo, ayaw makinig, no? Yan ang mga napapahamak. Tandaan nyo. Marami ng kabataan ang napahamak sa Mindoro. Dati meron kaming na madalas ko ito masabi sa inyo, meron doon isang kabataan, very talented, napakatalino, mahusay. No? Pero dahil pinasok ng unteachable spirit, ayaw ng masasabihan, ayaw makokorek. No? Palibasa matalino, magaling, ayun, nawala sa ministry. At hanggang namatay na siya. No? Kaya kung gusto nyo humaba ang buhay nyo, makinig kayo. Amen ba? No? Andiyan ba kayo? Amen? Importante ang pakikinig. Kaya para manalo tayo sa laban, pakinggan mo. Henry, meron tayong, pinost ko rin ito sa ating FB, tignan nyo. No? Ayan. Para maalala po natin. Nakita niyo yung batang nadapa? Oh. There's always a chance to turn the tables as long as you do not give up. Yan, yung siguro tatay yung nagsesenyas, ano? Sabi nung ama, bilisan mo anak, ibigay mo ang labas mo. No? Yan, sumesenya siya. Isa pa nga uli, para ating maano, ayan. Ayun, nadapa siya, oh. Layo na naagwat. Yung nahabol niya pa. Ayan, sumesenya, siguro tatay yun. May instruction yung ama, narinig ng anak. Hindi siya na-discourage, hindi siya huminto, nagpatuloy siya, at siya pa ang nanalo. Praise God. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Amen. Nang sabi nung awit natin kanina, no, magpapatuloy sa iyo, no? Yun ay compose ni Brother Neil. Napakaganda nung song na yon. Habang inaawit natin na sa iyong mga pinagdaraanan, na ikaw ay minsan nade-depress, nanghihina, hindi mo maintindihan bakit parang nanlalamig ang spirit mo, parang umaayaw ka na at bumibitaw kay Lord. Pero sabi nung awit kanina, magpapatuloy pa rin sa iyo. No? Hindi hihinto, hindi titigil. Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Nakita natin yung bata, ano? Talaga nadulas siya, tumumba siya. Hindi siya na-discourage. Hindi siya nag-isip, nako, talo na ako. Ibinigay niya yung the best niya at siguro tatay niya, binigyan siya instruction. Anak, bigay mo yung the best mo, kaya mo yan. Sige, ni-encourage siya. Sa pagtayo niya at binilisan niya at nanalo pa nga siya. No? Alam niyo, ganyan din tayo kay Lord sa pagtakbo natin. Minsan nadadapa ka. Minsan nade-depress ka na parang may nangyari sa'yo hindi mo maintindihan. Parang akala mo hindi ka na makakabangot at makakatakbo pa. So run with endurance. Amen. Tumakbo tayo ng may pagtitiis, pagtsatsaga at mananalo tayo sa laban ng buhay na ito. Amen. So listen, no? Makinig tayo. Listen to instruction. Sigurado ko yung tatay, maaring yun yung tatay or coach na napakinggan ng bata yun. No? Sumesenyas pa.
No? Kaya kung ikaw man ay nadadapa, huwag kang manatiling nakadapa. Tumayo ka. Amen. No? At kung may nakikita kang makakatisuran mo, may batong malaki, syempre, ba't ka magpapakatisod? Eh di umiwas ka ng daan, magdire-diretso ka. No? May mga Kristiyano kasi ayoko na umating kasi natisod ako eh. No? Ang natitisod, bulag. No? Hindi naman tayo bulag eh. Amen. No? Pag may matitisod dyan, o di hakbangan mo, o di kaya umiwas ka, diretso sa paglalakad, hindi ka naman bulag eh, hindi ka naman spiritually blind. Nakakakita na nga tayo spiritually, alam na natin ang truth. No? Kaya walang natitisod. Kung may nagsasabing natisod ako, no, ayoko nang dumalo, no? Hindi totoo yun. No? Merong emotional problem yun na kailangan niya ma-overcome. Dahil pagka hindi niya na-overcome, ibabaksakan ng kaaway. No? So para manalo tayo, paano? Ano yung number 1 natin? Obey the rules. No? Secondly, makinig tayo sa instruction. Ano ba instruction sa iyo? No? Sundin mo siya. Pangatlo, focus to your assignment. Mag-focus ka. Ano ba ang assignment mo? No? Pag sinabing focus, you give your attention fully. Buo ang attention. Parang sa pag-aaral ng mga bata. Pag ang bata hindi naka-fully attention sa kanyang pag-aaral, marami siyang iniisip, marami siyang ginagawa. Pagdating na exam baksak, bakit? Kasi hindi buo ang attention niya sa pag-aaral. Marami siyang mga pinaggagawa. No? Hindi tama at maayos ang kalalabasan kasi hindi siya nakafocus doon sa kanyang dapat gawin. Ano ba ang assignment o pinapagawa ni Lord sa atin? Di ba nung last month natin, ang team natin, Colossians 4:17, ang sulat ni Pablo kay Archippus sa Colossians 4:17, take heed to the ministry which thou hast received in the Lord. Ingatan mo ang ministering tinanggap mo kay Lord. Gampanan mo, gawin mo that thou fulfill it. No? Sabi ni Pablo kay Timothy, gampanan mo, sundin mo at gawin mo yung ministering tinanggap mo kay Lord. Ano ba yung ministry mo? Ikaw ba'y sumuko? Ikaw ba'y umayaw na? Hindi. Ang sabi ni Pablo, fulfill it. Do your ministry. Mind your own business. Do not mind the business of your brother and sister. Huwag mo isipin yung gawain nila, yung trabaho nila. Ang isipin mo, yung sa iyo. No? Ano ba ipinagkatiwala ni Lord sa iyo? No? You cannot move on hanggat hindi mo nire-renounce sa puso mo ang mga nagpapahirap sa iyo. Ang nagpapabigat sa atin, hindi tayo makaka-move on. Kapag inisip mo ng inisip niya, mananatili kang stress ka, depressed ka. Bakit? Kasi ikaw mismo, alam niyo, the number 1 enemy of a Christian, hindi naman si Satanas eh. Hindi ang mga demonyo, yung sarili natin, ang kalaban natin. No? Yung kalaban natin, yung sarili natin. Talo na nga si Satanas eh, 2,000 years ago. No? Hindi dapat sisihin si Satanas. Tayo ang sarili natin. Kasi nga, yung kaiisip natin, kaya kailangan i-renounce mo, i-rebuke mo, palayasin mo sa sarili mo, yung mga nagpapagulo sa isipan mo, sa isipan mo, alisin natin, itakwil natin, i-renounce natin. No? Kasi wala naman tayong magagawa eh, kaya kailangan talaga natin ng Diyos. No? Ang ministry po natin habang ito'y lumalaki, lumalabas yung mga problema. Marami akong na-encounter, problema sa pastor, problema sa leader, sa worker, sa kabuuan ng J-Blue, sa Mindoro, mga nag-a-arise. Pero after na mga testing and trials na ito, I believe there will be a breakthrough. There will be a blessing. May pagpapalang malaking parating sa J-Blue family. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? May malaking pagpapala ang Diyos na parating sa ating lahat. Kaya maging ready tayo kasi bago ibuhos ng Diyos ang napakalaking pagpapala at biyaya na 100 milyon ang parating, no? Magugulat tayo isang araw matapos tayo maging overcomer, victorious Christian of army of God. Makikita niyo ang blessing, magugulat po kayo. Dadaloy sa ating pamilya, no? Run with endurance. Magtiis lang tayo, magtiyaga. Dahil si Lord, ang pagpapala niya, bago niya ibuhos ng malaki sa mga anak niya, dadaan muna sa testing. Kita niyo si Joseph, di ba, sa Old Testament? Bago siya naging gobernador at yung mga dreams niya mangyari at maganap, yung mga pangarap niya, bago mapulpil, ang dami niyang pinagdaanan. No? Inihulog sa balon ng mga kapatid.
Pagkatapos, ibinenta sa Ismailita. Tapos, naging buy and sell siya. Ibinenta siya kay Potiphar. No? At pagdating doon, naging katulong siya. Pinagbintangan siyang ni-rape si Mrs. Potiphar. Hindi naman totoo. Hanggang nabilanggo siya. So, ang daming prosesong hirap niyang dinaanan. Pero hindi siya nagreklamo. No? Hindi siya nagreklamo. Wala tayong makikitang sinisi niya ang Diyos at sinisi niya ang mga kapatid niya. Hindi. Sa lahat ng ginawa sa kanya, proseso ng Diyos yun. Para mahubog siya, para mabago siya, at mapulpil isang araw yung mga pangarap niya o yung mga napanaginipan niya. At nangyari nga, nung maging gobernador na siya, dahil naipaliwanag niya ang panaginip ng hari, yun, nagkaroon na ng kahirapan, taggutom, kaya mga kapatid niya nagpunta ng palasyo, hindi nila alam, gobernador na si Joseph, akala nila patay na yung kapatid nila dahil nga inihulog sa balon, ibinenta. Hindi nila alam si Joseph, dinala ng Panginoon sa kaharian ni King Pero para mapulpil yung mga napanaginipan niya. At nangyari nga, lumuhod ang mga kapatid niya, pati magulang niya. No? Kaya alam niyo, sa lahat ng nangyayari sa buhay natin, proseso ng Diyos yan. Kung ikaw ay man nagsasuffer, nahihirapan, may pain, may trials, paraan ng Diyos yan para mangyari yung talagang kalooban ng Diyos sa buhay mo. Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. No? So, mag-focus lamang tayo sa ipinapagawa ng Panginoon sa atin. No? Ang isipin natin ay kung paano tayo makakatayo at babangon muli katulad ng kabataan na yun na batang babae siguro mga 10 years old or 12, no? Nadapa siya. Ano nga ba ang laro na yun? Skating ba yun? No? Ice skating, no? Ayun, no? Marunong ba kayo noon? Mga kabataan, sino marunong nung ganon? No? Wala dito noon. Ice skating yun no? No? Mahirap yun Basketball na lang tayo, Gerald, no? Ayan. Si Gerald, magaling no? Minsan nga, laro tayo uli, no? Plano mo, Brother Neil, para maka-exercise tayo muli. Ayan, no? So, ang sikreto, para tayo magtagumpay sa mga nangyayari sa buhay natin, ang kalutasan ng lahat ng yan, siyempre, number 1, panalangin. Pag-pray mo na lang siya. Huwag mo siya isipin, panalangin mo na ipanalangin. No? Ipag-pray mo na ipag-pray. At darating isang araw, nakabangon uli yan, nakatayo yan. No? Dahil wala namang imposible sa panalangin. Ang kasagutan ng lahat ng mga testing at trial sa buhay, prayer lamang kay Lord. No? Dahil ang Diyos pag kumilos sa buhay ng isang tao, wala magagawa ang tao kundi sumunod kay Lord. Dahil pag hindi siya sumunod, mapapahamak siya. No? So yan ang sikreto. Pang-apat, no? How to win the race. Cooperate with your teammate. Cooperate with your teammate. Makipag-cooperate ka sa ka-teammate mo. No? Katulad na lagi nating nababanggit sa isang basketball. Pag ang basketball team walang kooperasyon, no? Dapat alam mo kung sino ang papasahan mo ng bola. Na ito'y shooter, ito'y magaling mag-drive, no? Para mag-shoot ng bola. Ito magaling mag 3 points, libre. Ipasa mo sa kanya. No? Kailangan meron kayong kooperasyon, pagtutulungan bilang magkaka-teammate. No? Dahil hindi pwedeng ikaw na lamang ng ikaw. No? Nung bago pa lamang kami sa Kalapan, 1986, ako ang nagpapakanta sa harap, hawak ko yung gitara, may mic stand. No? Hindi naman pwedeng ako magdadrum doon, o pwede rin, one-man band, ako lahat, no? Hindi pwede, no? Darating ang sandali na i-delegate mo yung mga dapat i-delegate para lahat ay magamit ng Panginoon, no? So kaya nga, ang bawat isa ating kailangan natin ng isa't isa. Naalala niyo Mark chapter 2, basahin ko sandali. Mark chapter 2, verse 1 to 5. Kwento ko na lamang sa inyo. Dito, merong 4 na kabataan. Nalaman nila na si Jesus nandoon sa Capernaum, bumalik sa tahanan niyang tinutuluyan nung panahon na yon. Nang malaman na 4 na kabataan na ito, yung kaibigan nilang paralitiko, binuhat nila. Siguro isinakay sa kumot. Di 4 sila magkakahawak doon sa 4 na kanto ng kumot. Dinala kay Jesus. Nung nandun na sa tahanan na tinutuluyan ng Panginoon, hindi nila maipasok sa loob ng bahay kasi ang daming tao. Siksikan nakikinig sa pangangaral ng Panginoong Yesus. So anong ginawa ng 4? Nakaisip ng paraan. Mabuti pa, hindi natin mailapit ang ating kaibigan kay Jesus. Punong-puno ang bahay. Pati pintuan, halos tao na nakasara. No? Ang ginawa ng 4,
Siguro nag-usap nga sila, pumanik yung dalawa sa bubong, binakbak yung bubungan. Hindi naman yero nung panahon mga bricks, mga bato. Tinanggal nung dalawa. At numaiang at matanggal na nilang dalawa, yun namang dalawa, nagtulong-tulong para iangat yung paralitiko doon sa may bubungan. At nung nandun na sa taas, dahan-dahan nilang ibinababa sa harapan ng Panginoon sa loob ng bahay. Nagulat ang Panginoon. Nakita ng Panginoong Sus ang pananampalataya nung apat. At dahil doon, pinagaling niya yung paralitiko na kalakad. Dahil sa kooperasyon nung apat na yun. No? Meron silang teamwork. No? Kaya, bilang magkakasama na naglilingkod sa Panginoon, kailangan merong kooperasyon. Importante yung pagtutulungan. Hindi pwede sa basketball yung tinatawag na buhayahan, di ba? May ganung word, no? Ayan, buhaya kasi yan Lagi siya nagdadala, nagsushoot, hindi naman makashoot. O, di ba? May mga ganung word, no? Kaya kailangan yung teamwork. Sa ministry, ganun din. No? Sa ministry, ganun din. Kaya nga sabi natin, no man is an island. We need each other. I need you and you need me. Sabi mo sa katabi nyo, kailangan kita. Kailangan mo ako. Di ba may awit na ganun? Kailangan kita ngayon at kailanman. Tama naman, no? Kailangan natin ng isa't isa. Hindi tayo mabubuo pag wala ka. No? Sabi mo sa katabi nyo, hindi tayo kumpleto pag wala ka. Yan, no? Di ba ang music, no? O, nawala yung isang babae dito, nasa na kaya? Oh. Kulang. No? O yung nagki-keyboard, wala din. Pero gayong paman, kahit mawala na ang lahat, no? Wag lamang ang presensya ng Diyos. Palapakan natin ang Panginoon. Nandito ang Holy Spirit. Awitan pa lamang natin kanina, nadarama ko na ang presensya ng Diyos. No? Kaya importante yan no? Ang Holy Spirit ay nandiyan, nadarama natin ng Panginoon. No? Kaya nga, mahalaga po ang bawat isa sa atin. Hindi ibig sabihin ay kung mawala siya, si ganito ay hindi nakikilos ang Holy Spirit. Nandiyan ang Panginoon. No? Dahil sabi niya, pag may 2 o 3 na nagkakatipon, sa pangalan ng Panginoong Sus, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Kaya ang bumubuo at nagkukumpleto ng grupo ay ikaw. Pag wala ka, siyempre, kulang. Kaya mahalaga ka no? Sabi mo sa katabi mo, importante ka. Sa kabila, importante ka. No? Kahit lagi mo akong kinokontra. No? Sabi mo sa kanya, no? Kahit kontrabida ka sa buhay ko. No? Ayan, di ba? Minsan yung kaibigan mo, laging kontrabida sa'yo, lagi kang binabara. Pero mahalaga yon. No? Mahalaga yon. Bakit? Alam nyo sa movie, pag minsan nababalikan ko yung mga pelikulang FPJ, kung wala si Paquito Diaz, hindi gaganda yung pelikula ni FPJ. No, di ba yung mga tatay dyan? No? Pag pinapanood mo yung FPJ, ang gagaling ng kontrabida. Kung wala yung kontrabida, si Paquito Diaz, sino pa ba? Si Max Alvarado, hindi pa alam na makabataan to no? No? Sino pa ba yun? Si Vic Diaz. Basta yung mga kontrabida ng mga pelikula nung araw. Lalong gumaganda yung pelikula pag may kontrabida Kaya alam nyo, ang buhay natin parang pelikula din yan no? Paganda ng paganda ang buhay natin. Pag kami na may persecute sa'yo, may namumula sa'yo, pag may kumokontra sa'yo, bakit? Diyan natututo ka. Dahil pag hindi ka natuto, mananatili kang ganyan ang buhay mo. Hindi ka nag-go-grow, hindi ka natututo. Dapat nag-go-grow ka. Oo nga, mali ako ron Lord, sorry po, salamat kay sister na sinabi niya sa akin na yung ganong ugali ko o attitude ko. Lord, salamat, baguhin mo po ako. Yan. No? Andiyan ba kayo? Amen? So, importante po yun. Ang buhay nga kay Lord ay gumaganda po yan. No? Kaya po, mahalaga yung teamwork, yung teammate. No? Sa Bible, marami rin magkaka-teammate teamwork. Si Paul, si Silas. No? Si Timothy, si Pablo, si Moses, si Joshua. No? Yan ang mga magkakatuwang sa ministry, sa paglilingkod kay Lord. Kaya nagtatagumpay sila. Kaya alam nyo, dito po sa ministry natin, no? Kailangan natin ng isa't isa. Hindi natin pwedeng sabihin, bahala ka na. Ayaw mo No? Kung talaga ayaw niya, wala tayong magagawa. No? No? I-let go natin. Ayaw niya No?
Pero ayaw nating may mawala. Gusto natin nga madagdagan pa tayo eh. Amen ba? No? Gusto natin lumago tayo, no? Dumami tayo, no? Ang music team madagdagan ng backup singer, no? Ngayon kung umaayos siya at gusto niya magpahinga, sige, pabayaan natin magpahinga ng 3 buwan. Kahit wala namang kasalanan, sige, magpahinga ka. Gusto mo dagdagan pa natin 6 months, no? Para tuluyan ka na magpahinga, no? At mawala sa ministry, yun ata gusto nila eh. Ayaw nilang ini-encourage ko, pinapalakas, o balik na rin natin, sige, magpahinga ka na ng mga 6 months. No? Kung yan ang gusto mo. No? So kaya, praise God, purihin ang Panginoon. No? So yan yung mga sikreto kung paano tayo mananalo. Last, ito na po yung last. Face the reality of life. Harapin natin ang katotohanan ng buhay. No? Ano ba ang buhay? Ang buhay ay life. Yeah. No? Face the reality of life. Harapin natin ang katotohanan ng buhay. Ano ba ang buhay kay Lord? Ang buhay sa Panginoon. Di ba yung binanggit ni brother, pangalan to? Si Van, no? Ano yung verse kanina? 1 Thessalonians 3:16. 1 Thessalonians, no? Second. No? 'Di ba sabi roon, sabi ni Lord, now the Lord of peace, ngayon ang Panginoon ng kapayapaan mismo ang magbibigay sa iyo o nagbigay sa iyo ng kapayapaan lagi. No? Ang buhay kay Lord full of peace 'yan. Punong-puno ng peace. Pag wala ka ng peace, wala kang kapayapaan kay Lord, something wrong sa puso mo, no? Bakit? Kasi meron kang iniisip nga, dinadala, kaya nawawala ang kapayapaan, inaago ng kaaway. Pero ang totoo, ang buhay kay Lord, full of peace yan. Payapa. No? Panatag. Hindi ka dapat mag-struggle, magulo sa buhay. Kung may nanggugulo sa iyo, no? I-rebuke mo in Jesus' name, ikaw nang gugulo sa akin. Lumayas ka sa tabi ko. No? John 16:33. Tingnan natin. John 16:33. These things I have spoken unto you, sabi ni Jesus, that in me, you might have peace. Kita nyo, kay Lord daw may kapayapaan tayo. Sa mundong ito, meron tayong tribulation, merong kapigatian, may trials, may testing, may pagsubok, may problema, lagi-lagi, no? Pero may katapusan din yan. May katapusan po ang mga nangyayari sa buhay natin. Be of good cheer, sabi ni Lord, lakasan mo ang iyong loob. I have overcome the world. Nagtagumpay na ang Panginoon sa mundong ito. So kaya bawat isa sa atin, ito ang katotohanan ng buhay, no? The truth is, we have battle spiritually. Talaga may laban tayo spiritual. May labanan sa buhay. Spiritually ang warfare natin. We are on a war. Nasa laban po tayo. Nasa gera tayo. Anong gera natin? Ito po yung spiritual warfare. No? Hindi tao kalaban natin, hindi si sister, hindi si brother. Ang kalaban nyo, hindi ang katabi mo, hindi si kapitbahay, hindi si brother, si sister, hindi na, magkakapatid tayo kay Lord eh. Ang kalaban natin, alam nyo ba, mga evil spirit na hindi nakikita. Yan ang gumagawa sa buhay ng maraming tao. No? Tignan nyo, Ephesians chapter 6, verse 11 to 12. Pinapakuha sa atin yung armor ng Diyos upang makatayo tayo sa lahat ng gawa ng demonyo. Put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. No? Para makatayo daw tayo sa laban ng gawa ng kaaway. 12. For we wrestle not against flesh and blood. Ayan, hindi raw tayo nakikipaglaban sa laman at dugo. Hindi tao kalaban natin. But against principalities, against the powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. No? Ang kalaban daw natin, mga principalities in the air. Powers against rulers of darkness. Yun daw mga kadiliman, yan ang kalaban natin. Hindi tao kalaban natin, hindi si kapatid.
No? Ang kalaban natin, spirit, mga evil spirit, hindi natin nakikita. Sila ang pumapasok sa katauhan ng mga tao para ang tao magrebelde, para ang tao hilahin pababa at ilayo sa Diyos. Yun ang kalaban natin. Kaya kailangan nila ang prayer eh. Pag-pray mo siya, kung siya'y nagsasalita na ng bad words, nanghihina na, nadadre na, ayaw na kay Lord, ayaw na sa gawain, may demonyong kumikilos sa kanya. Kaya kailangan ipag-pray siya. Amen ba? Andiyan ba kayo? No? Hindi naman siya yun eh. Hindi naman siya ang kalaban natin, yung spirit, sabi ng Bible. No? Kaya ito ang realidad ng buhay. Kailangan tayong lumaban. Huwag tayong susukot. Di ba? Ang ganda ng awit eh. Walang alinlangang maglilingkod. Patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Amen. No? Sabi mo sa katabi mo muli, kapatid, huwag kang susuko. Huwag kang hihinto. Magpatuloy ka. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Magpatuloy tayo. No? Kasi hindi naman tao ang kalaban nga natin eh. Spirit. Magpatuloy tayo. Huwag kayong titingin sa tao. No? No? Hindi naman ibig sabihin, talagang nakikita naman natin ang isa't isa. Ibig sabihin ng huwag kang titingin, kung siya ay nagiging dahilan para ikaw'y manghina, manlamig, no? Hakbangan mo, magpatuloy ka. No? Huwag kang padala, no? Sa nangyayari sa paligid. Sabi nga no, isang preacher, di ba, yung babae, parang taga Mindanao yun, no? Walang perfectong church. No? Wala tayong makikita. Lahat may depekto. Sabi niya, kahit kami mag-asawang pastor ninyo sa church, sabi ng pastora, no? Lahat tayo rito, may depekto tayo. Kasi makasalanan ng tao, si Jesus lang ang perfect. Amen ba? No? Siya lamang ang perfect. Lahat tayo dito, meron tayong pagkakamali. Pero sa lahat ng pagkakamali at kasalanang nagawa natin, pinatawad tayo ng Diyos. Amen? Pinatawad tayo ni Lord. No? Sa kabila ng ating may mga kahinaan, pagkakasala, pagkakamali, no? Hindi tayo biniblame ni Lord, hindi niya sasabihin, ikaw masama ka. Pinatawad na kita noong 1 linggo, gumawa ka na naman ng masama ngayon ng kasalanan, hindi na kita patatawarin. Hindi po ganun si Lord. No? No? Araw-araw ang pag-ibig ng Diyos sa atin, laging bago, tuwing umaga. So kaya ganun tayo kamahal ng Diyos. No? Hindi siya nagkokondina, no? Ng tao. Kaya nga, ito ang realidad ng buhay. Harapin natin kung may problema, huwag takasan, hanapin ang solusyon. No? Huwag lumayo. No? Walang bibitaw. Dahil meron tayong weapons. 2 Corinthians chapter 10. 2 Corinthians chapter 10 verse 4 to 5. Anong sabi diyan? The weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of stronghold. Yan. Ang sandata ro natin, ang ating mga sandata ng pakikipaglaban ay hindi makalaman. No, hindi barel, hindi tabak, hindi kutsilyo ang sandata natin. Ano raw ang sandata natin? But mighty through God to the pulling down of stronghold. No? Kundi makapangyarihang Diyos. No? Ang ating Diyos, ang ating sandata para ibaksak ang mga stronghold ng kaaway. Kaya ang bawat isa sa ating, huwag tayong padadaig, huwag tayong susuko. Tuloy ang laban. Amen. Araw-araw may battle tayo. Hindi physical, hindi suntukan. Spiritual. No? At ang unang laban natin, ang labanan ng buhay sa isip. No? Kasi kung ano pumasok sa isip mo, sabihin sa'yo ng demonyo, ayan, may nakatawan mo, masakit ang ulo mo, huwag ka nang magpunta ng church. Ayan. Ay, napagalitan ka. No? Ayan, masakit ang paa mo, huwag ka nang pumunta ng church at sumamba sa Panginoon. Ayun. Nakinig ka nga. No? Di ba may mga lumalabas eh. Ang pinakamatinding sakit ngayon, no, ng isang tao, Lunes hanggang Biyernes, ang daming ginagawa at tinatrabaho. Pagdating ng Sabado, ang dami na ipararamdam. No? Masakit ang tiyan, tinatamad. Yan ang sakit daw ng mga Kristiyano. No? Pero wala dito noon. Amen. Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. No? So, purihin ng Panginoon, Luke 10:19.
Behold, I give unto you power, sabi ni Lord. Binibigyan niya tayo ng power and authority to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy. Binigyan tayo ni Lord ng kapangyarihan para sirain, wasakin ang gawa ng demonyo. No? Meron tayong power. No? And nothing shall by any means hurt you. Wala makakapinsala sa iyo. Kaya alam nyo, gamitin natin yung power natin, yung authority na binigay ni Lord. No? Palayasin natin yung mga gawa ng demonyo. May ginagawa ba ang kaaway sa inyo? Ginugulo ka, no? Dinidisturb ka, pinanghihina ka, maraming pinaiisip sa iyo, na-stress ka na parang sasabi mo, ayaw mo na, suko ka na. No, hindi sa Diyos yan. Gusto nga ni Lord, maging masipag ka sa Kanya. Amen. Gusto niya, committed ka, hindi committed. Dati very committed, ngayon committed na. No? Dati on fire, napakainit, ngayon ceasefire na. No? Nawawala. No? Kaya hanapin niyo yung nawawala. Ayoko na maghanap ng nawawala. No? Napagod na rin yata ako sa kahanap ng nawawala. No? Hayaan na natin sila. No? Nang lumapit sa Panginoon. Parang magulang di ba? Sabi ng magulang, siya ang naglayas No? Siya ang bumalik na kusa dito. Para yung prodigal son, di ba? Yung prodigal son, lumayas. Anong ginagawa ng ama? Araw-araw nasa labas ng bahay, hinihintay na magbalik yung anak. At yung anak naman yun, nagbalik loob, nagsisi at bumalik na nga sa kanya ama. Hindi hinanap ng ama yun. Hindi pinuntahan kung saan pinagtanong. Hindi. No? Kusang nagsisi yung anak, nagbalik loob, na-realize niya na kasalanan ang nagawa niya. Bumalik siya sa kanyang ama. No? So kaya mga kapatid, mga magulang, ngayong umagang ito, no, ano ang sabi ng ating pinag-aralan? Para tayo manalo, obey the rules. Sumunod tayo sa patakaran. No? No? Makinig tayo sa instruction. Focus tayo sa assignment. Ano ba yung pinapagawa ni Lord sa iyo? No? Huwag kang bumitaw, huwag kang lumayo. Mag-focus ka lang diyan. Cooperate with your teammate. Makipag-usap ka, mag-usap ka ng ka-teammate mo para ang resulta ay laging tagumpay. No? At harapin natin ang realidad ng buhay. Na ang buhay nating Kristiyano, it is not a playground. Hindi ito parang isang palaruan. No? Ang buhay Kristiyano, full of battle. Kailangan tumayo tayo. No? Sa katotohanan ng buhay na talagang may spiritual battle. No? Hindi tayo sa physical nakikipaglaban. Kaya kailangan na tumayo tayo sa katotohanan. No? At ipaglaban natin ang tama. Dahil si Jesus, no? Siya yung katotohanan. So kaya nga mga kapatid, mga magulang, ngayon po umaga na ito, ang ganda nung inaawit natin kanina. Aawitin natin muli yun, no? Yung kinompose ni Brother Neil. No? Sige, tumayo tayong lahat. Kakantayin ba yun sa concert? Sa December 10 po, ina-announce ko na, no, may concert dyan sa Strike Coliseum sa Molino por Camellia Homes. December 10 yun. At yan ay may pa-concert ang ating J. Blue Camellia. May project kasi ginagawa yung church sa Batulao. Nakatayo na yung mga pundasyon. Kailangan ng fund. So ito'y fundraising. Magkakaroon din po kayo ng ticket doon at pinapagawa na yung ticket, no? So, naka-schedule na po yun doon. Ito isa sa aawitin po ng ating music doon, no? Itong napakagandang song na ito, no? Awitin nating lahat bago tayo mag-pray. Damay nyo yung mensahe ng awit. Ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin, ikaw ay lagi kong susundin, man ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, man
mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hindo, patuloy lamang sa iyo. Ikaw ay aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hindo, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hindo, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Panginoon, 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 Panginoon. Dakilang Diyos, marami pong salamat. Sa umagang ito, Panginoon, hayaan mong ang aming sinalihang takbuang iyong inilaan sa aming harapan ay takbuhin namin ng may pagtitiis, pagtsatsaga. Lord, salamat. Kami po ay naririto sa iyong harapan. Inaaming wala kaming lakas at kakayanan upang tapusin ang takbuhing inilaan mo sa aming harapan. Subalit, nandiyan ka na siyang lakas namin. Nandyan ka, Panginoon, na siyang gabay namin na magbibigay at magtuturo sa amin ang dapat naming gawin. Narito kami sa iyong harapan, O Diyos, nagpapakumbaba. Nakikinig sa iyong mensahe, handang sumunod sa iyong naisip. Lord, hayaan mo ng bawat isa'y matuto
matuto sa mga mensaheng aral na ibinibigay mo po sa amin. Na makita mo po kaming laging bukas ang puso at kalooban sa iyong mga salita, Panginoon. Na ang nagpapakumbaba sa iyong harapan ay itinataas mo at ang mga palalo't mayayabang ay ibinababa mo. Inaamin namin, Panginoon, ang mga pagsubok, ang mga dumaraan na panahon, ang mga testing, ito'y pinapayagan mo at proseso mo upang marating namin ang nais mo naming maabot sa buhay. Lord, ihanda mo po ang bawat isa sa amin. Handa kaming magpatuloy at hindi susuko. Ano man ang laban ng buhay. Sabihin po natin ang prayer na ito, tayong lahat habang nakayuko, nakapikit, taas natin ang kanang kamay natin sa Panginoon. Sabihin po nating lahat, Panginoong Yesus, marami pong salamat. Ibinilang mo ako sa takbuhin sa harapan na inilaan mo po sa akin. Narito ang buhay ko, muling ipinapasakop sa iyo. Inaaming wala akong magagawa kung wala ka, Panginoon. Tulungan mo po ako na magtagumpay sa aking takbuhin na sinalihan. Handa akong sumunod sa iyo. Handa akong makinig sa iyo. Handa akong makipagtulungan. Handa akong mag-focus sa assignment na ibinigay mo sa akin. Salamat po, Panginoon. Inaangkin ko po ang tagumpay ngayong oras na ito. Ako'y magpapatuloy na maglingkod sa iyo. Salamat po, Panginoon. And I will give my life to you, Lord. Simula sa oras na ito, maglilingkod ako sa iyo. Salamat, Panginoon. Amen. Awitin natin ang awit na ito, and I will give my life to you, Lord. Chorus, Ambassador of Christ. And I will give my life to you to be a vessel. To be a vessel of your truth. Let your will be done. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, wherever you say I will go. I will go. An ambassador An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. And I will give my life to you, everybody. Yes, Lord. and I will give my life to you To be a vessel. to be a vessel of your truth. Let your will be done Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, Wherever you say, I will go. I will go. An ambassador An ambassador of your your kingdom, kingdom, Jesus my Lord. Jesus my Lord. For the last time, and I will give my life to you, Lord. And I will give My life to you to be a vessel. to be a vessel of your truth. Let your will be done. Let your will be done for me Yes, Lord. in all of my days. Lord, I will always follow you. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, Wherever you say, I will go. I will go. An ambassador An ambassador
Jesus, my Lord. An ambassador of your kingdom. An ambassador of your kingdom, Jesus, my Lord. Yes, Lord. Hallelujah. An ambassador of your kingdom, Jesus, my Lord. Lord, salamat sa puso namin at kaluluwa at isipan. Nangusap ka na simula ngayon, Panginoon, magpapatuloy ang bawat isa't walang hihinto, walang titigil, bagkus magpapatuloy na maglingkod sa iyo. Pinagpala mo ng bawat isa, Panginoon. Haharapin ang laban ng buhay dahil kasama ka namin, kaya kami magtatagumpay. Thank you, Lord. I release your blessing upon each and every one, even healing of their body, Lord, kung ano man ang karamdaman ng sakit nila. I release divine healing, O God, divine strength, miracle, favor, O God, miracle, healing, and deliverance. Salamat, Lord. Pinagpala mo ng bawat isa ngayong umaga. In Jesus' name, amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Kamayan natin na nasa kaliwat kanan, sabihin natin, congratulations. Sabihin nyo, congratulations. No? Bakit natin kinakongratulate? Dahil nagtagumpay na siya. Nagtagumpay ka na. No? Walang magagawa ang demonyo. Panalo na tayong lahat kay Kristo. Amen. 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 Mawid nga tayo kay Lord. Sige, magpasalamat tayo kay Lord. Dahil tayo, nagtagumpay na tayo. Magpasalamat tayo. Amen. Sige, amen. Kahit may pagsubok, may suliranin, salamat pa rin kay Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. Thank you, Lord. Hindi tayo magsasawang magpasalamat sa Panginoon. Hallelujah. Kung aking Pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. Ibig mo, Jesus, ang pag-ibig mo, Jesus, na yung binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, Yes, Lord. salamat, Salamat. O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Amen. Thank you, Lord. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, Ikaw, Jesus, ang aking sandigan. hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. Ang pag-ibig mo, Ang Jesus. pag-ibig mo, Jesus, yung binigay sa akin. Salamat, salamat. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, O Diyos. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Uy, pasalamat, salamat, Panginoon. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Amen. Yes, Lord. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya
sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, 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 O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Amen. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Amen. Hallelujah. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagat-sagaran ng kasiyahan, tunay na nadarama ko. Ang umawit at magpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo'y sasamba. O Diyos, purihin ka, dakila ka, dakila kang talaga. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagat-sagara ng kasiyahan, tunay na nadarama ko. Ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligayahan di kayang bilhin, sa'yo ko lang nadama. Ako'y malaya na, ako'y malaya na. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagat-sagara ng kasiyahan, tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagat-sagara ng kasiyahan, tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Amen, amen, hallelujah. Thank you, Lord. Sige, maupo mo ng bawat isa. Amen. Amen. Tunay nga po na walang ibang kaligayahan ang makakapag fulfill sa puso natin kundi sa presensya po ng Diyos. Amen po. Sino pang pinagpala sa salita ng Diyos ngayong magang ito? Amen. Sabi nga po, we learned this morning and we have to apply it. We have to act on it. Kasi po, sabi nga po, yung mga natututunan natin na hindi natin ina-apply, ay hindi magmamanifest po sa ating mga buhay. Amen po ba? Kaya kailangan po, may application po. After nating marinig ang salita ng Diyos, lalakaran po natin to ngayon. Amen? Ganon din po sa larangan ng pagbibigay. Lahat po tayo dito, I believe, we want an abundant life. Amen po ba?
Sino pang may gusto ng prosperous life, abundant life? Amen? Lahat po tayo, we want that. Kasi ayun din po ang pangako ni Lord sa atin, di ba? That He will give us an abundant life. Amen? Sa Jeremiah 29:11, na may good future po ang Diyos sa atin. Pero sabi nga po, we also have to apply the Word of God. Katulad nga po nung pinag-aralan po natin kanina, we have to obey what the Lord, ano yung rule ng Panginoon, ano yung rules niya regarding for having an abundant life. Diba? Kung makikita nga po natin sa Malakay 3, 10, 11, 12, makikita po natin dito, na sabi nga po, ano po ba yung rule ni Lord? Sabi niya po doon, to bring the whole tithe. Sabi nga po, bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house. And try me now in this, says the Lord of hosts. Sabi nga po, dalhin daw po natin yung ating mga ikapo sa kanyang tahanan para po magkaroon ng food sa kanyang bahay-sambahan. At wala pong may gusto sa atin na matawag na magnanakaw. Tama po ba? Walang may gustong matawag sa atin na robber. Tama po ba? Alam niyo po ba, sinabihan ng Diyos ang mga Israelita that time na ninanakawan nila ang Diyos. Tinanong na yung mga Israelita, sa paano pong pamamaraan namin kayo nananakawan? Ikaw ang Diyos na may ari ng langit at lupa, lahat ay sayo. Pero tignan niyo po, balik lang po tayo sa previous verses. Sabi po dito sa verse 8 ng Malakay 3, verse 8, will a man rob God? Pwede po bang nakawan ng tao ang Diyos? Sabi po dito, sinagot po ni God ang mga Israelita, sabi po dito, yet you have robbed me. But you say, in what way we have robbed you? Sa paanong pamamaraan namin ikaw nanakawan? Sabi po dito, in tithes and offering. Pwede po pala nating nakawan ang Diyos pag hindi natin binibigay ang tithes at offering. Hindi lang ang tithes, pati ang offering na para sa Kanya. Sabi po dito, you are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Kaya po, sa oras pong ito, kung ayaw mong matawag na magnanakaw, ayaw mong matawag na robber tayo, let's give the tithes and offering. Sabi po doon, hindi lamang tithes and also offering. May nagtanong po sa akin, paano po pag nagamit ko yung tithes ko? Alam niyo po, nasa Bible din po ang sagot. Sabi po sa Leviticus 27 verse 31, pwede niyo pong tignan sa inyong mga bahay. Pag daw po nais natin na ibalik yung tithes na nagamit natin, alam niyo po ano yung requirement ni God? Na pag ginamit natin yung tithes natin at ibabalik na natin yung tithes natin para sa Kanya, i-redeem na natin, or we will give the tithes that belongs to Him. Sabi po sa New Living Translation, dadagdagan po natin to ng 20%. So yung 10% na para lang kay Lord, na 10% yung tithes natin, magiging 30%. Kasi ginamit mo eh. Sabi nga po, all the tenth belongs to God. At narinig ko rin po, nabanggit kanina ni Bishop sa atin kanina na, yun nga po, the secret to win the race, kailangan may discipline. Alam niyo po ba, even in our finances, we also need discipline. Tuwing ihihiwalay po natin yung tithes natin that belongs to God and our offering that belongs to Him, it is a discipline in our finances. Kung hindi po natin tinatabi or kumbaga kinikip yung para kay Lord at dinadala sa Kanyang bahay-sambahan, ibig sabihin, in our finances po, wala pa tayong disiplina. Whether you, sabi nga po, hindi naman po tinitignan ni Lord kung gaano kalaki or kaliit yung ating binibigay. Pero nakatingin siya kung 10% pa talaga yung binibigay natin sa Kanya. At sabi nga po, yung offerings natin, it's beyond the 10%. Alam niyo po, yung pagpapala na nakalaan sa mga faithfully na nagbibigay ng kanilang tithes and offerings sa Panginoon. Sabi po dito ni God,
if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing that there will be no room enough to receive it. Sino po ang gusto na, kumbaga, parang imagine niyo po, meron dito lalagyan ng bigas. Yung bigas umaapaw na sa lagayan kasi overflowing na. Wala, kumbaga, hindi na po makontain ng lagayan yung bigas na bumubuhos. Alam niyo po ba, ganon yung illustration po na sabi nga po dito, that God will pour out such blessing that there will not be room enough to receive it. Kumbaga, hindi na po kasya dun sa lagayan natin, nag-overflow na. Ganon po yung blessing na gustong ibigay ni Lord. Pero, balik tayo. We have to bring the tithes and offering into the storehouse para po sa kumbaga, sabi nga po, for there will be bread in the house of God. At sabi nga po dito, verse 11, and I will rebuke the devourer for your sakes, that he will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, says the Lord of hosts. Alam niyo po ba, meron na po akong gustong tatlong bigay na testimony sa inyo regarding this verse 11. Sabi po doon ni God, i-rebuke niya ang devourer. Para sabi nga po, hindi nito masira yung mga pinagkukunan nating ano. First po na testimony, Ninang Arlene, hiramin ko po yung testimony nyo. Alam nyo po ba, si Ninang Arlene po, she is one of our faithful tithers pa dito sa church. And one of her testimony, na-share niya po sa amin, sa aming, discipleship training. 4 months pala po dati ay continuous po yung bleeding niya. Pero po, alam niyo po, because of the grace of God and God's miracle over her life, sinabihan na po siya na kailangan niya nang mag-undergo ng operation. Pero po, I believe, because she is faithful to the Lord, yung pong instead na ipang-opera niya, hindi po hinayaan ni Lord na manakaw yun ng kaaway sa kanyang buhay because she is following the rules of God pertaining giving the tithes and offering to bring into his storehouse. Amen po? And next, yung pong sister-in-law ko po, si Eileen. I can't remember kung siya po ba ay pumapasok pa noon or nag-work na. Nakagat po siya ng ano po ba, bee or ano po ba yun, yung parang namamaga pag yung nakagat, tapos nilalagnat na, ganon. Pero bago po siya magpasugod sa ospital, dahil Sunday daw po yun, pinilit niya po na dumaan sa church at ibigay yung tithes niya and offering sa church. Kahit na ganon na yun nangyari sa kanya. Alam niyo po ba, by God's miracle, and yun nga po, because of her obedience, hindi po siya na-confine. Kumbaga, yun nga po, the Lord made a miracle into her life. Hindi po napunta yung kanyang finances sa pangbayad sa ospital para ma-confine siya because she brought the tithes and offering into the storehouse of God. Nakita niyo po how the Lord, kaya po dapat hindi natin binabaliwala ang pagbibigay po natin sa Diyos because our God is faithful. Amen po. And last, sa family po namin, may times po na talagang, kumbaga, we're living by faith. Sabi nga po, we have to live by faith and not by sight. But we are still giving our tithes and offering to the Lord. Kahit na 25 pesos lang yan, 50 pesos lang yan, kung yan po talaga yung 10% ng para kay Lord, we are giving it to the Lord. And alam niyo po ba, sabi nga po, our God is faithful. Pag po nandun na kami sa time na kailangan naming magbayad ng tuition ni Aziel, meron kaming mga kailangang bayaran, our God is faithful. He is always on time to provide kung ano po yung pangangailangan namin. Bakit? Kasi po, we are, kumbaga, it's by the grace of God that we are able to give what is due to the Lord. Kumbaga, binibigay po natin yung tithes and offering po natin sa Panginoon. Amen po ba? Kaya po sa oras pang ito, kung hindi mo pa nabibigay yung para kay Lord, yung tithes, yung offering na para sa Kanya, from now on po, let's decide to ourselves na ibibigay ko ang para sa Diyos. Bakit? Kung gusto po nating maranasan itong pangako niya that He will open the windows of heaven and pour out such blessing na sabi nga po, yung container natin hindi na kayang paglagyan. Amen? At sabi nga po dito sa verse 12, and all nations will call you
blessed. Gusto mo po ba na yung mga tao sa paligid mo sasabihin, talagang pinagpala ka? Amen? People around you will see the blessing of God into your life. Amen? And sabi nga po dito, for you will be a delightful land, says the Lord of hosts. Amen? Kaya po sa umaga pong ito, another thing pala po, meron po tayong mga envelopes na doon po sa mga, kumbaga, regular na nagbibigay sa atin, na kumbaga nagkakaloob sa Panginoon, meron po tayong mga this kind of envelopes na yun nga po, please put, kumbaga, dito po, hindi na kailangan kasi nandito na yung name nyo eh. Pero dun po sa mga wala pa pong tithes and envelope, hindi po ako nakakuha, sorry. Yung may white envelopes po tayo dyan, isulat nyo po yung pangalan nyo. It doesn't matter how much, kung ano yung nakalagay, but you know in your heart that it is your 10th or tithes to the Lord, your offering to the Lord. Bakit po? Kasi po, in finance, we are praying for you. Pinagpre-pray po namin ang lahat ng nagbibigay sa Panginoon. Itinataas po namin kayo sa Diyos, sa trono ng biyaya ng Diyos, that God will continuously to bless all the works of your hands, your businesses, your works, na yung promotion po ni Lord ay mapunta sa inyo. Kaya po we're encouraging you po, wag po nating bastahin lang ang pagbibigay sa Panginoon. Sabi nga po, giving to the Lord is also a part of worship to Him. Amen po? Kaya po we're encouraging you na kahit po sa mga nagbibigay po sa through GCash, kumbaga, kung may envelopes po kayo, lagay nyo po doon na yun nga po, pinadala nyo siya sa through GCash at makikita naman po natin ito. So, praise God po because our God is faithful. Amen? He is not a God that He should not lie. Hindi po siya katulad ng tao na nagsisinungaling. Our God is faithful. Kung ano po yung sinabi niya sa kanyang salita, He will fulfill it. Amen? Kaya po sa oras pong ito, as we will give into the Lord, let our hearts be in the posture of worshiping Him, of honoring Him this morning po. Amen? Pwedeng binibigay niyo po yung tithes niyo monthly or weekly. Nasa sa inyo po yun. Basta po, sabi nga po, let's follow the rule of God. Amen? In giving our tithes and offering to Him because tayo rin po yung magbe-benefit noon. Kaya di ba po yung prayer po ni Apostle Paul sa Philippians 4:19, sabi niya po doon, but my God shall supply all your needs according to His riches and glory through our Lord Christ Jesus. Because the Philippian people are very generous to give para po kay Paul. So I believe, bawat isa po sa atin, the Lord is, kumbaga, preparing us sa ating pong pagtatanim, sa ating pong mga seeds, sa ating mga pledges, sa ating mga offerings, sa ating mga tithes. Let the Lord alone be glorified and be exalted. Can we hold our tithes and offering po at ating mga ipagkakaloob sa Diyos ngayong umagang ito as we lift these things into His throne, let it be a sweet smelling aroma before Him. Father God, thank you, Lord. Sa umaga pong ito, salamat that, Lord, you are giving us the capacity, the ability, oh God, Lord, to give what is due to you. Father God, sa mga oras pong ito, as a church, oh God, Lord, we repent if there are still anyone in our midst, oh God, na hindi pa binibigay ang ikapo sa inyo, oh God. Father, we pray, oh God, na ang banal na Espiritu ang siyang mag-convict sa bawat isa that, Lord, we will always give our tithes, our offering to you, oh God, because, Lord, not because you need it, not because, oh God, Lord, Panginoon, just na sinabi mo lang ito, but Lord, you are giving this instruction. You have given this direction, Panginoon, sa iyong mga anak, oh God, for us to be blessed by you, oh God, because this is the key, oh God, Lord, na bubuksan mo ang durungawan ng kalangitan at ibubuhos ang masaganang pagpapala sa iyong mga anak, oh God, that, Lord, there will not be a room to contain it, oh Father. Lord, we pray sa mga magulang at kapatid ko na magkakaloob ngayong umagang ito. You know each one of us, oh God. Lord, walang natatago, walang nalilingid sa iyo. Batid mo, oh Diyos, ang puso, oh God, ng bawat isa. Father, let our hearts, oh God, be in the posture of honoring, of worshiping you as we give our tithes, our offering, our pledges unto you, oh God, and let you alone be exalted and be glorified. And Father, this morning, oh God, sa mga kapatid at magulang ko na wala pang kakayanan, oh Lord,
to give unto you, O God. Lord, I pray, let there be a desire into their hearts, O God, and let that desire be manifested, O God, that Lord, na maging kabahagi sila, Panginoon, na sa pagkakaloob sa iyo, sa pagbibigay, Panginoon, because Lord, this 10%, O God, this offerings belongs to you, O God, and it is holy before you. Father, bless and sanctify all these monetary blessings. Let it be used for the expansion of your kingdom here on earth as it is in heaven. And Father, we thank you, O God, Lord, for you will bless, oh God, Lord, your children, oh God, Lord, all their works, all their, oh God, finances, oh God, their businesses, oh God, Lord, ang kanilang pinagkukunan, Panginoon, Lord, ng kabuhayan, oh God, Lord, you will bless them and you will prosper them, oh Father God. Thank you, Lord. Sa umaga pong ito, continue to be glorified and be honored, oh God, into our midst this as we will give, oh God, our offering, our tithes, our pledges unto you, oh God. Father, we bless your holy name. We glorify you and we exalt you. To you alone be all the glory. These things we pray. Amen and amen. Dakila ka, Panginoon, dito sa puso ko. Hindi ka nagbabago, ikaw ay totoo. Sa bawat tawag ko, tinutugon mo ako. Ako'y walang takot, ikaw ang kasama ko. Puso ko'y nananabik sa banal mong pag-ibig. Yakap mo walang mali, nadarama bawat saglit. Hindi mapapantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino pa man. Jesus, ikaw sa kapangyarihan mong taglay, buhay ay lumaya. Kagalingan ay nakamtan, buhay ay sumigla. Karapat dapat ka, napapurihan ka, pasasalamat ay sasambitin tuwi na. Puso ko'y nananabik sa banal mong pag-ibig. Yakap mo walang mali, nadarama di mapapantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino pa man. Nananabik sa banal mong pag-ibig. Yakap mo walang mali, nadarama bawat saglit. Hindi mapapantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino pa man. Jesus, ikaw lamang. Jesus, ikaw lamang. Jesus, ikaw lamang. Praise. Tayo po'y dumako sa ating announcement. Ayan. Meron pong mission trips sa October 17 to 20 sa Coron, Palawan. At
November 4 to 7, Cagayan de Oro naman po, at November 23 to 26, Davao. Yan po yung mga misyon na pinupuntahan nila Bishop ngayong darating na October. Next po, yan, yung Speak Live po. So, Monday po siya, 7 p.m. Tinig ng Pag-asa, Tuesday and Thursdays at 7 p.m. Wednesday, yung prayer meeting. We encourage everyone na mag-join po tayo dito po sa church yan tuwing 7 p.m. po ng Wednesday. Ayan, ang ating soaking po after po yan ng yung after practice po ng worship team every Saturday at 8 p.m. Ayan, ang J-Blue Leaders and Worker Spiritual Meeting every Tuesday po yan ng 8 p.m. via Zoom. Discipleship Training, ayan po yung kay Sister Clyde, yung ages 3 to 12 sa kids, youth, ages 30 to 21 kay Brother Neil, young adult kay Brother Shelem and Iyay, ages 22 to 30, adult women, Sis Arlene, ages 31 to 50, adult men kay Brother Rio, ages 31 to 50, at yung senior adult po natin ay kay Rev Stella, ages 51 up. Ayan, online prayer gathering. Ayan, sa fathers po natin, every Monday to Saturday, 4 a.m. Ang mothers naman po ay Monday to Saturday, 5 a.m. And yung mga pastor po natin ay Monday to Friday, every 5 a.m. At yan po, yung ating mga pages sa Facebook, yung ating Jesus Be Lifted Up Church, tapos sa ating YouTube channel, yung J Blue Church, don't forget daw na i-like po natin and follow and subscribe po natin yung mga videos po na sinesend ng ating mga sa live para lagi po tayong updated. Huwag po natin kalimutan na mag-subscribe po tayo. Yan lang po sa ating announcement. Praise. Yan. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Katulad po ng tema natin sa taong ito na ibinigay ng Diyos sa ating bishop, yung expansion, no? Anong ibig pong sabihin nun? Naroon po na sabi nga, ang gawain po ng Panginoon ay palalawakin niya. At praise God dahil nagbukas po ang Panginoon ng mga pintuan. Katulad po na nakita natin kanina, no? Na naka-schedule na po itong October ay pupunta ng Coron, Palawan dahil meron na po doong mga, sabi nga po, kaluluwa o naroon na mga kapatiran na nagnanais na magpasakop sa Jesus Be Lifted Up Church, no? Naghahanap po sila ng magme-mentor, na mag-aalaga talaga sa kanila. Maging sa Davao at saka po sa Cagayan de Oro. Kaya purihin po ang Panginoon. Totoo po ang Diyos kapag siya ang nagsalita. No? Kaya ang gagawin po natin, tayo po ay hahakbangan. Kailangan po hakbangan natin yung pong mga binuksan na yon dahil makikita po natin na ang sabi nga po ay prepared na lahat yon. Ang nais lang ng Panginoon, hakbangan natin. At dahil po dito, sa mission na ito na ating pong ginagawa, tayo po ay magiging kabahagi. No? Kahit hindi tayo makasama dahil nga kailangan kumuha ng ticket, pero magiging kabahagi po tayo through our mission offering. No? Kaya purihin po ang Panginoon, ang nais ng ating Panginoon, maging kabahagi ang lahat sa bawat isa sa atin. At isa pa rin po, no, yung ating po mga mission, katulad nga po yung pagbubukas doon sa Zambales, no? Nung nakaraan po, kami po ay nagtungo doon at alam naman po natin na si Brother Dodong na dati po ay sabi nga po, drummer po natin, pero ngayon po siya na ay nagpapastor, no? Kaya siya po ay si Pastor Joseph na, no? Doon po sa Zambales, kasama po si Brother Jinel. Na si Brother Jinel naman po, dati ay nandun siya sa ating technical, pero ngayon po siya ay kasama ni Pastor Joseph, no? At nakita po namin ang pangangailangan doon, kaya si Bishop po ay nagbigay doon ng pambili ng yero, no? Dahil ang ating pong church doon, pansamantala o pansamantagal, depende po sa kalooban ng Panginoon, ay gawa sa mga kawayan. At nung kami po ay nagpunta doon, kalahati pa lang yung mayroong bubong. At ang kalahati ay trapal.
ang nakalagay. Pero naroon nga po through our missions, no, ay naging bahagi doon, nagbigay po ng pambili ng yero, nagbigay ng pambili ng mga yung hose para sa kanilang tubig, no? Naroon po na tayo nagiging kabahagi through our missions. Praise God. Kaya sa umaga pong ito, kung kayo po ay kinakatok ng ating Panginoon, let's be a part of the mission. Amen? Kaya tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sapagkat ang katulad ng sinabi nyo that there will be an expansion at nakikita po namin ito. Nagbubukas kayo ng mga pintuan upang ang salita nyo, ang kaharian nyo, Panginoon, ay mag-expand. Father, we pray, Lord, nais po namin na maging bahagi, Panginoon, hindi man po physically, but through our financial, Panginoon, kami po ay magiging bahagi sa misyon na ito na binuksan nyo, Panginoon, at tinatawag nyo sa Jesus Be Lifted Up Church. Pagpalain nyo po ang bawat isa. At Lord, we acknowledge na lahat naman po ng bagay, lahat po ng aming mga pagpapala ay galing sa iyo. Kaya gamitin nyo po ang lahat ng resources na ito upang mapaluguran lamang ang inyong banal na pangalan. Pagpalain nyo po ang magiging kabahagi sa mission offering na ito. We honor you and we praise you in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Sige po, tayo po muli tumayo. Ating pong muling pasalamatan, sambahin ang ating Panginoon. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Puso ko'y sa'yo. Tayo manalangin. Ama namin banal, sa pangalan namin Panginoong Hesus, sa Espiritu Santo, maraming salamat Lord sa umagang ito, kay buti-buti mo Lord, sapagkat kami o God ay nadilig
nadiligan ang aming puso sa pamagitan ng iyong salita. Lord, salamat o God sa iyong salita sapagkat o God, ang salita nagbibigay ng buhay sa amin o God. Napatuloy kami o God, tatakbo at tatahakin namin o God, anuman ang nangyayari sa aming buhay o God, hindi at lang ito upang kami hihinto. Bagamat kami o God ay patuloy na maglilingkod sa iyo Lord, patuloy na kami, ikaw ang tatangkilikin o Lord. Anuman ang umahadlang sa amin na umaharang sa aming panampalataya sa iyo Lord, ay patuloy kami o God upang makamit namin ang kaharian mo, Lord. Maraming salamat sa nagbigay sa iyong salita. Ang aming bishop, O God, ang ama namin sa sambahan na ito, na patuloy mo, O God, na bigyan ng kalakasan. Ibigay mo ang mabuting kalusugan sa kanya upang sa ganun, O God, patuloy na maglilingkod sa iyo, Lord. At bumahayo at iparinig sa mga hindi pa nakakarinig ng iyong salita, O God. Maraming salamat, O God, sapagkat ang salita na narinig namin ay gagamitin namin sa araw namin pamumuhay, Lord. Salamat, O God. Ang pag-uwi namin, O God, ay daladala namin ang pagpapala na nanggagaling sa iyo, Lord. Salamat, O God. Muli, binabalik namin lahat ng kapurihan. Pasalamatan sa tanging pangalan namin, Panginoong Hesus. Amen. Puso ko'y nananabik sa banal mong Ikaw ay aking paglilingkod.